today's video, magkakaroon tayo ng accounting serial number 2. So kung hindi nyo pa napapanood yung una kong video na related sa accounting, ilalagay ko yung link sa baba. Basic Accounting. Napakahalaga nito kasi ito ang magsisilbing foundation nyo from senior high till you graduate. So magsimula na tayo. Unahin natin ang ibig sabihin ng accounting. So, accounting is a process. So, ibig sabihin, mayroong cycle at hindi ka makabuo ng financial statement kapag hindi ka nagsimula sa una o sa pag-identify ng mga transaction. So, it is a process of recording, summarizing, analyzing, and communicating business events. Ibig sabihin, magsisimula ka sa pag-identify ng transaction, tsaka ka mag-record, summarize, analyze, at communicate. Mali na ang accounting is simply adding or subtracting. Mali din ang sinasabi nila na it's just a simple math. Lalo na ang it's just a counting. Kasi ang accounting ay solving with analysis. Ito ay solving with analysis. So, ibig sabihin, walang sense kung alam mo kung paano mag-solve o alam mo ang formula kung hindi mo naman naiintindihan yung given. Kaya naman, ituturo ko sa inyo yung mga unang dapat niyong matutunan at ma-master kung bago pa lang kayo sa accounting. So, meron tayong 5 klase ng account na kadalasan ay ma-encounter nyo sa accounting. So, napakahalaga nito upang malaman nyo kung ano nga bang involved sa mga transactions at kung paano kaya mag-record sa debit and credit. So, una, assets. So, ito yung pagmamay-ari ng company. So, ito yung mga properties na may value ng pagmamay-ari ng business. So, in short, this is what the company owns. Halimbawa na dito ay cash at supplies. Number 2, liability. So, ito yung utang o financial obligation ng company. So, in short, this is what the company owes. So, halimbawa, umutang yung company sa bangko. So, marirecord siya under liability as loans payable. So, next, equity. So, this is the company's net worth. So dito papasok yung capital, investments, withdrawals ng owner. So, number 4, revenue. Ito yung kinikita ng company either from selling or giving service. So, this is the amount the company earns. Pwedeng sa service or pwedeng sa sales. So, ilagay natin example, sales revenue at service revenue. And last but not the least, expenses. So, these are the expenditures of the business. So, dito papasok lahat ng mga gastos ng company gaya ng
utilities expense, supplies expense, pati na rin ang rent expense. So, i-recap muna natin ang 5 account types. So, asset, pagmamay-ari ng company, liability, utang ng company, equity, net worth, revenue, amount na kinikita ng company, expenses, mga gastos ng company. So, pagkatapos natin pag-aralan to, pumunta naman tayo sa double entry system. Accounting is a double entry system. So, ibig sabihin, sa kada transaction na i-record mo ay mayroong dual effect. Ano po ba yung dual effect? So, para lang yung give and take. Ano yung binigay mo kapalit na isang bagay na makukuha mo? So, dito papasok ang debit and credit. So, sa accounting, ang ibig sabihin ng dual effect, kapag nag-record ka sa debit, meron ka tumba sa credit. So, for every debit, there is a credit. So, ayan. Pwedeng simple entry, or ibig sabihin ay mayroong isang debit at isang credit. Pero pwede rin namang compound entry. So, ibig sabihin, merong 2 or more debit or credit. Basta ang mahalaga, equal palagi ang debit at credit at hindi mo na kailangang intindihan kung pare silang isa or pare silang dalawa, basta ang mahalaga ay yung total nila. Kailangan ay palaging balanse. So, para mas madali niyong maintindihan ang debit at credit, gamitin natin ang T account. So, ano po ba ang T account? So, ito ang palaging ginagamit sa pag-record ng transactions. Bakit naging T? Kasi yung itsura niya ay ganito. Literal na T. So, sa taas, ilalagay yung account, title, and dito naman sa left side, debit, at dito sa right side ay credit. So, karaniwan, ang ginagamit para sa debit ay DR, at sa credit naman ay CR. Napaghihiwalay ng T account ang debit sa credit. So, ang lahat ng accounts ay may normal entry. So, ibig sabihin, dito inire-record kapag nag-i-increase ang isang account at sa kabaligtaran naman kapag nagdi-decrease. Para hindi kayo malito sa kung saan mag-record, kung sa debit ba o sa credit, palagi niyong tandaan ang word na dealer. So, ang DEA or drawing expenses at assets ay may normal entry na debit. So, ibig sabihin, kapag nag-increase ang drawing expenses at asset, i-record siya sa debit. Samantala, pag nag-decrease naman itong tatlo, sa credit nyo siya i-record. At para dito naman sa credit, ang may normal entry ay LER. So, liability, equity, at revenue. So, ibig sabihin, kapag nag-increase ang liability, ang equity, at ang revenue, i-record nyo siya sa credit. Pero kapag nag-decrease naman ng mga to, ilalagay nyo siya sa debit. Palagi nyo lang tatandaan ang word na dealer. So, DEA sa debit at LER sa credit. So, ito yung ating T account. So, ibigay ako ng examples. So, example number 1.
kunyari, nag-invest yung owner sa company. Yun yung kadalasang unang transaction sa kada business. So, kunyari, owner invest 8,000 cash. So, ang dalawang account na involved ay cash at capital. So, para mas maintindihan yung T-account, gamitin natin yung T-account dito. So, DR at CR. So, yung cash, anong nangyari sa cash? Diba nag-invest yung owner? So, ibig sabihin, madadagdagan yung cash. So, ang normal entry ng cash, which is under asset, ay debit. So, ilalagay natin yung 8,000 sa debit. So, ayan. Debit, 8,000 cash. At ang katumbas naman ito sa credit ay capital. So, nadagdagan yung capital. So, nag-increase siya. At ang normal entry ng equity or capital ay credit. So, ilalagay natin credit 8,000 capital. So, ayan. Makikita nyo. Debit is equals to credit. So, 8,000 sila pareho. So, example number 2. Kunyari, umutang ang company sa bangko. So, ang ilalagay natin ay company borrows 8,000 from the bank. Dalawang account na involved ay cash at loans payable kasi nga utang sa bangko. So, lagay tayo ng T account. So, debit, credit, debit, at credit. So, di ba umutang nga sa bangko? Kaya nadagdagan yung cash. Kaya nag-increase yung cash at uulitin ko lang, ang normal entry ng asset ay debit. Kaya naman, ilalagay natin debit 8,000 cash at ang katumbas niya sa credit ay loans payable. So, nag-increase yung utang which has the normal entry of credit, kaya credit 8,000. So, dito, debit is equals to credit pa rin. 8,000 is equals to 8,000. So, ganyan lang. Ang mahalaga ay palagi nyo tatandaan yung word na dealer. So, sa accounting, meron din tayong tinatawag na accounting equation. So, gaya ng ibang subject, meron ding equation sa accounting. So, ang pinakasimpleng equation ay assets is equals to liability plus equity. Kadalasang entry nitong asset ay debit at ang liability at equity naman ay credit. Maliban sa simplest accounting equation, meron din tayong expanded form of equation. So, dito na papasok yung dealer. So, D drawing plus expenses plus asset is equals to liability plus equity plus revenue. So, ayan, ito debit at ito credit. So, makikita nyo, palaging debit is equals to credit. So, para hindi kayo maligaw, palagi nyo lang tatandaan yung word na dealer. So, ito yung magsisilbing guide nyo sa pagsusolve o pag-record sa mga transaction. So, to summarize, sulat natin dito, basic accounting. Palagi nyo lang tatandaan yung meaning ng accounting, yung 5 types of accounts, debit and credit, at ang word na dealer.
And lastly, debit is always equal to credit. So, ayun lang. So, ayan yung mga dapat nyong tandaan.